Oh, nandito tayo sa Lawag. Ang mga walker manurat. Welcome to Ilocos Norte. Ito lang amin tawang kano, bandera na itugot. Punsa? Ilocos Norte National High School. Dito'y bangir nga rot. National High School natin. Ika sa atin. National High School mo lang. Binding karinderya. Ada dyan eh? Teams karinderya. Ha? Techbook Training Center ko naman. Ada PTINS Ilocos Norte National High School. Ngaragap sama dito ka rin derya peso. Okay. Ini o Kim's Carinderia. Yan nakarekep. Ajay, hot shots. 7-Eleven mo dito. Hot shots. Ano to? 7 Evelyn. Jenny. Tama. Over ka. Kamagin ako. Social na kainan. Sir Dijay, huwag mo kaming dalhin doon. Sa nalakalang ka lang. Birthday boy di Kalman. Oh, dito na turong parang no open. Mali ha. Ay, nasa dito ito. Kahit siya kami pa yun. Okay na siguro. Kamali. Kamali kita rin. Ah, okay. Sige ka na, bakit? Kamali. Adayo pa sa dito, adayo. Mabaling ano magpagnahin. Ha? Kamali. Sa bagay, si Walker of Vlogger, pinagkarabay malikot, Manila. Well, nadaya mo. Punta, kayo na pala tayo. Kamali pa yun. Namalik ka no, diyan ka sa God. Oh, dati matapon ni Atanod Walker. Ito. Kumali. Ay, dito. Ano nga rin dito? Nabalin sa akin? Welcome to Kamali. Basitin. Natama ko siya. Hey, delivery ka rin ng press. 7-Eleven na lang? Nataba? 7 Evelyn. Oh, pag na kami manin. Taga nga idol mini walker vlogger. Post birthday celebration. Pagtawisi na nga lang tayo tukuan, narasak. Ayan, nag-i-chain ko na. Well, it was from a private laptop. This time, di ba diba? Padili, no left turn. No left turn. Right, mate.
Ay, straight ahead tayo, mate. Oh, pan na. Sudli kami ito 7-Eleven. Nagbating daw tayo. Ay, ora tayo lahat. Tingnan tayo. Pangsilog ako. Pagsilog. Okay. Kailan tayo yung para? Yung orderan, may sumat na ako. Slide. Ito pangsilog kanya ako. Go. Pagsilog ka. Ay, sakto mong bayan na. Orderan na, kagyan ka na. Chicken to silog. Ate, digi-digi po. Hanggang po. Kumanong, igama niya. Igama. Oh, napay iti option. To silog. Manon. Chicken, sir. Chicken. Chicken to silog. Ana ito nalabagan ta. Nagbati dyan ng tumas yan. Jai. Eh, Dok. Meron sa meron tayo. Kulo din naman tayo. Ini. May bagyang kanya na. Ano ba? Dito nakimbaba. Tutratahan kanya akong to silog. Hoy! Anong order mo? Ano dito? Kimbaba. Isang ka lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bapay. Oh. Ano dito? O, atakin niya ka. Oh. Pare ko na na. Sukare ka na na. Let's eat pare ko na na. O di data mo tayo kumpare. Data mo pare. Mga tuwang. Oh. Manan. Pangsilog lang ka. 2, 4, Kaya pa Sir Mark? 8, 9. Mga tuwang. 9. Oh, 9. Kaya katatungan. Bapay. Sikatan na. Tusi. May kinatatungan na rin. Tosi. Tosi. Awansan Tosi. Pangsilog din mo. Pangsilog. Pares kita. Huwag ka masobrahan ka. Thanks to. Kita nga makabarkat ano. Oh. Pokari dahil yun eh. Nagdadaktal sa amin. Ito na. Ilang mabat ka. Kawanan, dalawin. Eh, dadyan yung pokari nga babat eh. Nega mami ka. Oh, ni Derek. Si Katoy. Oy. Oh, manunukan. Ligig nga ron. Lima, ada bagi ni iso. Ay may sapin no ako man. Nagkabagay banda na om. So, kaya man. Stone, Oh. mato inalagyo. Oy. So, dili sigid dyan nga ron. At dadwad yung igam na Ariel. Kasi walwalo, kung nakatabi. Slasyam ko na lang sinor. Pwede mo isa. Ganun tayo. Ay ni Mark. Ano nga talanta ka ni Mark? Kalaychi. Kalamansi. Uwa. Ono lychee. Yata so. Soju. Ay, Nibida. anya. Siguro ito na sa